Mga ka-Majestic, andito tayo ngayon sa Baguio. Yan, gumagawa tayo ngayon ng laboratory tables, okay? May kita kayo sa suit ko, nakadalawang patong tayo dahil medyo malamig. Okay, isang fact is, pagka medyo malamig ang isang lugar, medyo tumatagal ang curing time natin. So tatandaan yun. Dahil nasa Baguio tayo, medyo na-delay tayo ng 2 to 3 hours per step. Okay? At least ngayon naiisip nyo na. Okay? So ngayon ikikwento ko kung paano namin ginawa to. Nagsimula tayo sa isang plywood. Plywood na yun, minasilyahan natin na epoxy putty ang mga joints. Tapos, primeran natin. Mag-primer, nag-MIDCOAT naman tayo. Sa MIDCOAT is same material lang ang ginamit natin, self-leveling din. So, self-leveling sa primer and self-leveling sa MIDCOAT.
nagki-clear coat na din tayo. So itong clear coat na to, ito yung pinaka-finale natin na coating. So dito medyo maselan talaga to. Titingnan natin yung mga dust, yung mga buhok-buhok, or kung ano mang dumi, at dapat habang basa pa ito, tatanggalin na natin. Ngayon, tapos na tayo mag-clear coat. Yan, nakikita nyo na, ang ganda. Suabe-suabe, talagang parang malasalamin ang finish niya. So ginagawa namin itong clear coat na to as an additional step. So sa mga countertops, at sa mga floors, pwede natin i-apply ang clear coat para magbuka talaga siyang smooth finish na parang mirror-like shine. Okay? So kung gusto nyo din gawin to, and may mga previous na kayo nagawa, pwede nyo na lang din siya lagyan ng clear coat. Ang maganda din sa clear coat is hindi niya kinakain ang ibang pintura. For example, nag-painting ka ng acrylic, maglalatag ka ng clear coat, gaganda lang ang iyong gawa. Magkaka-depth ito, para medyo lumalalim ang iyong gawa. Okay? So yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa napanood nyo. And sana may natutunan kayo at may na-share man akong konting knowledge regarding sa epoxy resin. Okay? All I can say is, mapapamajestic ka sa ganda!